Radio check. JBB. Ang makabagong tunay na radyo, angat sa musika, impormasyon at balita. Ito ang Hypersonic Broadcasting Center Incorporated. 100.3 Zagitsit News FM. Your news and music authority. Now, live all over Bicol region. Z100.3 Zagitsit News FM. Sulit sa balita, sulit sa impormasyon, sulit sa musika at saya. Z100.3 Zagitsit News FM. Dito, kumpletos Ricados. Ayos tayo. Ayos kayo. Z100.3 Zagitsit News FM. Your news and music authority in Bicol. Member KBP. JBB. Zagitsit News FM. Zagitsit News FM. Moving forward in serving the Bicolanos worldwide. Radio check. JBB.